Yo, what is up? Good day and hello everybody. So, kamusta ang lahat mga atol, no? Tirik na naman ang araw at yan. Pag gantong tirik na naman ang araw yan, bigla na naman kukulimlim sa labas mga atol. Nandun sila, nag-ayos na agad sila ng palay. Sinisilong na kasi maya-maya, panigurado, uulan na naman. Ganito naman kasi madalas sa umaga pag sobrang init na araw. Tapos pagdating ng hapon, uulan na naman. So, speakingly, yes. Ito na nga. Huwag na nating patagalin, no? So, mamayang mga alas 2, kasi 1 pa lang ngayon, sabi ni mother ko. Pupunta raw tayo dun sa may, sa Saint Vincent, yung malaking statue dun sa may Bayambang. So, antay lang muna natin sila, no, mga katol, kasi, yun nga, sabi ni Ma'am Principal, mamaya pupunta raw tayo. Nagyayaya na rin sila, and, syempre, maganda yung site natin dun, mga katol, no? So, hindi natin sasayangin yung content na yun. At wala tayong palalampasin saan man tayo magpunta. So, abang-abang na lang tayo mamaya mga tol, no? So, mag-lunch na lang muna kami siguro. Tapos mamaya pag-update na lang namin kayo pag aalis na tayo. Pag pupunta na tayo doon, no? So, stay tuned mga tol. So yun mga katol, no, ready na tayo kasi nandito na tayo sa sakyan, papunta na tayo, sundin na lang natin sila mother ko. Tapos sino kasama natin, si Ma'am Principal yata kasama natin. So pupunta tayo dun sa Bayambang. Hindi ko nga alam saan yung Bayambang. Alam ba yung Bayambang, Neng? Oo. Alam mo, hindi ko nga alam. So first time natin pupunta dun mga katol, no. So kaninang maaraw-araw, ngayon makulimlim na. So abang-abang na lang tayo mamaya, kita-kita na lang tayo dun. So let's go. We're now here mga katol, no? So, yan. Asaan? Hi! Magbablog lang, magbablog. Yes, ma'am. Of course. Hi, ma'am. Oh. Yan. Hello. Hello po. Hi. So, tayo ngayon sa Bayambang. We're now here. English game? Wala. Yeah, point. So yun mga katol, no? So ang haggard ko na yan, isang malupit na montage mula dito sa Bayambang, Pangasinan mga katol. So kitang-kita natin dito si Saint Vincent Ferrer. Oh, siya nga po yan, yung napakataas na yan. Ang napakataas na yan ay gawa sa kawayan mga katol, no? So hindi ko alam kung pwede pumunta doon kasi may mga ongoing pa yung construction dito mga katol. Ayan, may crane pa doon sa taas, hindi pa siya tapos. Ayan, so kahit mainit-init mga tol, no? Ang oras natin ay 4:30, medyo mainit pa rito. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagba-vlog dito. And maganda yung site dito mga tol, very dito, maganda yung maluwag. Tapos yan. Maluwag dito. Napakaganda ng park, ang ganda ng mga lugar dito. Ayan, maraming mga plant box, tapos meron pa doon sa gitna. Ewan ko, fountain ba yun? Kasi yung portal ito, hindi pa tapos. Ayan, so nandito yung construction site. Ayan, nag-ukay pa sila, tapos nandun yung statue ni Saint Vincent Ferrer. So sa personal mga katol, napakalaki niya, no? Napakalaki niya, tapos ayan, papakita ko muna sa inyo mga katol. So yun mga katol, no? Napakalaki niya, pasensya na kung medyo napakalaki niya, as in malaking malaki. Ayan, so siya ay gawa raw sa kawayan. Then papakita ko sa inyo mga katol, no? Ayun yung tao, ayun po yung taong gumagawa. Imagine nyo, ganyang kalaki yung tao, ay ganyang kalit yung tao. What more pa kaya pag ganyang kalaki yung statue mga katol. So nakakamangha mga katol. Kulay brown siya sa personals, may crane pa. So ongoing pa yung paggawa dito. Ikaw, anong masasabi mo? Uy, mahuhot ako. Bakit? Nag-aaway kami mga katol. Ayan, wala raw siyang magandang kuha. Maganda naman yung thumbnail natin mga katol, no? Wala akong may DP.
DP, naghahanap ka ng DP. Pwede kaya pumunta doon? Ha? Ebap. Hindi may ko yung iba pa. Ay, mga katonoy, speaking, paborito niya yung ano, yung ebap. Alam mo, yung ebap na, ano, yung kondensada. Ebap. Iba! Ebap. Napakalaki niya mga katol. No? Ha? Ang init, no? Wala bang silungan dito. Ito lang yung silungan dito. Punta kaya tayo dito. Maganda rito. Halika. Ha? Saan? Diyan. Dito? Maganda dito. Halika dito. Punta tayo dito. Yan. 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 Gupo dyan. Oo, di ba? Yan mga tol. May ano dito. May mini church. Ba yan? Kahoy ba yan? Let's go. Hindi mga tol, no? Styro. Gawa siya sa styro. Yan, styro. Oo, styro yan. Yan, styro. Hindi, iba kahoy. Gawa siya sa styro tapos plyboard mga tol, no? Yan. Napakaganda dito. Plywood? Pwede dito pumasok. Bawal dyan. Plywood. Oo, mga ano dito, yan. Very nice. It's very nice mga tol, no? So, anyayahan ko kayo pumunta dito sa Bayambang, Pangasinan. Pag nasa bayan na kayong Bayambang, mga konting kilometers lang from Bayambang, papunta Kamiling, matatanaw niya na yung ano, yung statue kasi napakataas yan mga tol. So, pag napakataas, madali yung tuntunin. Tsaka very very open yung bungad doon. Maganda yung bungad. And madali siyang puntahan, napaka-accessible niya sa mga sasakyan, no? Kung mapapapat kayo, huwag yung kalimutan pumunta rito dahil masaya rito. Maganda yung view, tapos napaka-peaceful. Ang daming mga halaman. Tapos, yun nga, yung site natin doon, si St. Vincent. Ayan, so anong masasabi mo? Yeah, may enjoy nyo talaga dito. Arte magsalita. Sige. Ayan. 1, 2, 3. Ay, bilis ka. Yes, ma'am. Okay na ito. Yes, ma'am. Opo. For the first time. For the first time. Pang ilang Ito beses ulit. yun, no? Pang ilang beses? Pangalawa na. Kagabi pinag-uusapan lang po Oo, namin. yeah. Tapos yun. Namamalang siya kami. Opo, tapos sabi namin, kailan kaya tayo So, makapunta doon? napakalakas ng ano ninyo sa kanya. Yes, you, ma'am. Lord. Thank you po. Thank you, Lord. Thank you for all Maraming the salamat po. blessings. Maraming salamat. Yes, ma'am. Thank Pupunta you, ma'am. ulit kami dito pag may okay awang na. Diyos. Yes, ma'am. Maraming salamat po. Save the date. He is inviting us to be here on the 24th. At yun mga tol, ang opening nito is November 24, 2019. 24. Oo, inaanyahan ko ay pumunta dito sa Bayambang, Yes. Pangasinan. And yun, kahit hindi pa officially open, nandito na tayo. Yeah! Yeah. Yes, ma'am. Napakalaki mga tol, no? So, kita-kits mamaya. Neng, gutom ka na. Ah, Hindi gutom ko ka. alam. Ha? Medium ah. Medyo. Anong pagkain dito? Wala. Ha? Anong pagkain? Wala pagkain. Ha? Narinig kaya yata nila ang kain. narinig kaya yata nila. Gusto mo na daw kumain. Libre. Anong gusto mong kainin? Walang McFlurry dito. Yun nga lang kasi hindi pa siya totally bukas, no? Walang pagkain dito. Anong gusto mong kainin dito? Pabaon ka ah. Tingnan mo Wala yung pang pagkain. ang ganda. Yun mga katol, no, free parking pala dito. Wala pang Walang entrance. free entrance tas free parking Laki na mukha ko for dyan. anyone who wants to join, anyone who wants to go here. And English ka nga. Yeah. Hindi talaga siya marunong mag-English mga katol. Yun, napakaganda Oy! yan. Ay! Gano'ng kataas to? Alam mo ba kung gano'ng kataas? 100 plus feet? O baka mas mataas. Hindi ko alam. Saan siya gawa? Wood. Anong Ay! wood? Bamboo! Bamboo. Hoy! Wala lang. Nagets mo. At slow ka kaya. Yun, nag-uusap-usap pa sila mother ko, tapos kasama niya si Ma'am Freya, aming pinakamagandang principal. Yes! So, gutom ka na ba?
Nauhaw ako. Kasi lagyan ko ito. Nauhaw ako, walang pagkain dito. Sana magkaroon. Wala pang, meron yata doon eh, pero bubusog ako na hindi ko alam. May siyerto, may bad ba siyerto na yun? Ha? Wala ba siyerto? Mainit no? Parang hindi mainit. Nainitan ka ba? So ang kwento kasi nito mga tol, bakit kami napunta dito ngayon is ano, ito nga yun. Kahapon kagabi, napag-uusapan namin ni mother ko kung kung kailan daw ba kami makapunta dito sa sa St. Vincent Statue. Napag-uusapan namin kagabi kasi yun nga, nakikurious kami kung anong meron dito and hindi namin alam kung saan siya kasi, and yun nga, kaninang tanghali nagpunta kami doon sa bayan kasi nandun yung blood relic ni Pope John Paul II. Tapos yun, kasama namin si Ma'am Principal din. Yun nga, nasabi ni Ma'am Principal kanina na bakit hindi kami pumunta ngayong hapon dito sa St. dito sa Bayambang sa St. Vincent Ferrer na statue. So yun, ang bilis nung response mga tol, no. So in God's will nakapunta tayo dito and hindi natin inaasahan na napakabilis. Walang 24 hours kagabi pinag-uusapan lang namin and ngayon halos hindi pa rin kami makapaniwala na nandito na nga tayo sa site. So maraming salamat yun. And yun nga, no? So yun yung highway mga tol, napaka-accessible niyan. Punta lang kayo, pagpasok mo dyan, nakalagay dyan no entrance fee, tapos park lang kayo diretso. Diyan isama natin si Shakineri. So yun mga tol, no? Before this video ends, ayan, inakikala pa dito. Sasabihin mo? Mamaya na. Mamaya na. So maraming salamat sa pagsama mga tol, no? So bago matapos yung video natin mga tol, so maraming salamat, nandito na tayo. Ayun nga, maganda yung response natin dito at nandito tayo agad within 24 hours. So bago matapos yung video, gusto ko na rin pasalamatan kayo at higit sa lahat, huwag nyo rin kakalimutang mag-like, share, comment, i-on nyo yung bell para updated and notified ka sa mga latest videos. Higit sa lahat, subscribe. Thank you very much.